Naglalagablab na apoy at makapal na usok mula sa isang bahay sa Barangay Poblasyon, Posorobio, Pangasinan ang gumising sa mga residente kahapon ng madaling araw. Ito ang kumitil sa buhay ng mag-asawang Renato at Dexy Ann Villanueva at kanilang tatlong anak na may edad 6, 2 at 1. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, umabot sa ikalawang alarma ang sunog na tumagal ng higit 2 oras. 2:58 na ng madaling araw na ideklara ang fire out. Sa tala ng BFP, aabot sa 4 na milyong piso ang halaga ng pinsala ng sunog. 5 million pesos naman sa 2 bahay na nadamay rin dito. Agad namang nagpaabot ng tulong kahapon sa pamilya si Pangasinan First Lady Maan Tuazon Gico. Kwinestyon naman ng gobernador ang naging mabagal umanong pagresponde. The officials, the relatives, the loved ones were asking so many questions. Why did the BFP responded late, very late? I don't know the facts, but 2 adjacent towns were ahead of the local fire department. Nauna pa sila. And then nung bubugahan na iaapulan na yung apoy, walang tubig, yung fire truck. And I called the mayor. Sabi ko, Mayor, anong move natin dyan? Are you investigating already? Because that's gross negligence, that's irresponsibility, that's a criminal act. Patuloy pa rin iniimbestigahan ang pinagmulan ng sunog. Iimbestigahan rin ng pamahalaang panlalawigan ang BFP ng bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.